Magandang gabi po sa inyong lahat. Isashare ko po sa inyo kung paano lutuin ang famous spaghetti dito sa Japan, lalong-lalo na sa Osaka, na karaniwang siniserve nila sa mga coffee shop dito sa kanilang lunch at breakfast menu. At favorite po ito ng mga Japanese. Ito po ay ang Napolitan spaghetti. Napaka-budget saver po nito, kaya samahan na po ako para malaman kung paano ito lutuin. Isa pong pakiusap, kung kayo po ay bago dito sa aking channel, please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutang mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
naman po at pakishare na rin po ng mga video. Maraming salamat po sa mga nanonood ng premiere. Paalam! Bye!